Magmap na kumangka mo. Inhati niya. Isisimi at magkapdangan. Magbisara, magswara. Amin makasawa. Hasawa niya. Diba? Hila ko mga tayo mangod. Ay niya ko kalupay. Kumangan ako. Lalo na. Kalikat ipanara ko. Hasusungon. Kaingatan niyo ra. Sebab dia ini ipanara ko. Kaya pa ma. Hika, hinangin yung kawangatan. Kapalipat. Sapi nakasod palaw simpalipat sintaw. Bukon. Aming kawaanin tag sapi sabay aming tag palipat. Pagi kau ay nakasod palaw si sapi. Yaon niya panagit kau. Biyan ni magsara mabuntol. May kubay. Nah. Ikarwa. Inakukita nyo na singka mo katan. Daigtag na biyahe nila. Wala ko ilimanjang. Marinay sa bimpuasawin. Una ko nahigit. Dila ka susi mo ka. Ano mga anak, mga taymangot. Magtuyo kita nyo. Magpa-eskula na. Banghat daruan gatos. Kapon. Hipos ang kata nyo. Way rabi asin pangaji. Yamin tangan tanyo. Kita nyo ba nagpusta mo kay Uto na diara? Tumubo kami sa taas kahoy. Nagpusta kami tangi bitip. Amuan. Nabalay ka Uto na diara. Kumuha ko rin. Muna ba ako nagbibisara? Ini katil. So, yun. Pagpag-lito itila. Ano, mga taymanghod? Allah. May masigul, ipos na kao. Ha? Tagat ko, beta. Allah, alalay ako mo, layang. Aoy, kinalalay. Naamotor may kasusi ko kanyo. So, namalaykan, pagmaplakuman ka mo, bangyaway na ka. Bahan nyo malikang kain tuwalya. Surat niya. Bakit tuwalya ini? Surat niya kung paano di ba maapi sa biya nakatasit kung kala si pagwatwat. Bang biya mga way na kaamo, kamo na kumani magpamo. Susungon kaya tanyura, bang unuin namin biya mga para saan tanyuro bato. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. What's your problem? Namura-murahan si Nari. Ikaw na ibubong? Nah. Away na bumbong. Magsugula una mo pangasubong magpaagtaw. Kati pa nga sumukaw. Sa estimate kung mamalay mo ako hindi nakakilahan. Biso takaw yan. Sapin, nakabala ko ni Halupan. Ay, hindi mo pa kasundumanin ng Lolita. Ikaw na ba yan? Ay, hibay ka na. Nakabala ko rin tausong. Tak pinulang Ay, Lola. Di magsad lo beso ka bang puso? Dali na ako may at magtangawag tausong nga ako. Hindi nakabali ko lang ang tausong. Nakabala ko nakakawa. Ano, dagi bumbong. Nasa kali magtausong na sa kakita. Mataw sa iyo yung pangasubog ko kayo. Ikaw lang yung piyar niya. President Mary Marupaso. Kamu sa akin malaw na yan sa kupinay di nasyonalin. Amin ay di nasyonal? Aw, kuro matabok lang takatluang kayo. Sumagpayra. Susungon. Saway ko pagkasasainan. Biyahap ko. Ano, dahil kong gumayo na yung asanta. Pagkatuntun ako kayo hadis ko, ana. Amin naklap? Oo, ilang ko. Biyaway naman nalalawang kayo mo. Ako yung sakto na Longkoy makani alo pasugi ni. Dahil kuwan nila yo. Hindi na ako mangat magbilas din. Hey! Ay, tata ko bang di. May urhila ko yan ay silang alaksan. Pulaong niya sabi niya bagsas mo. Pulaong ito ka na ko hindi ka na ita. Makasan na kay family na mo kaya. Hindi ba? Ay, Lola. Maafta ko mga makanakan niyo. Tinibak pang liang muna tayo po namin. Naipon na niya, may kayukan mo. Ay, Lola. Abay, tata ko ni maas na wasa. Kabatsin sa ilibis sa kasi ito. So, bisa malasa malapay ni Masaan.
Ayam ka. Pagtamo ko naman, bisa ko yung makari. Lahay lola. Saan tungod si Marang umiyari ko palupas mo? Ay, tanda ko biulan sa. Bisan ba nalas mo pa po? Ay, lahay lola, sapa na. Nakupas mo lang, kakaya mo ba? Ano lang sulay-sulay di kami sa tawahan? Ay, walang isa na ko nalalawak sila. Nasulayan ka ba? Alam mo na. Di ka ba? Ayan. Lahay lola. Masakit siya ko yan, nagsya pa umani mo. Sana ko mo. Ano, sabi mo mo. Nakupas mo yan pa yung bongbong. Buya! Kuya ba? Hoy, buya! Kuya niya yan. Ba't ako biyak na mo? Lalo kaluway na lawa.